Sabi ko sa iyo, banggi madigdi kami, matanga daw. Imaga, madigdi kami, basta kaipuhan mo. Di na kumahari ha, madumana kami, may dumana pa kami. Salamat talaga yung tumuray. Salamat no. Salamat no. Dumana kami ha. May madumana ko. Guys, magandang gabi po sa ating lahat. Ang buhay talaga punong-puno ng sakripisyo, punong-puno ng pangyayaring talagang halos hindi mo matanggap. Pero dahil dyan, so yung mga pagsubok na yan sa buhay, kaya natin lagpasan yan basta. Hindi tayong may Diyos na laging naalala every time na may pagsubok tayo. So yung mga pagsubok, speaking of pagsubok guys, andito tayo ngayon kay Kuya Naldo. Nag-chat po si Ate Martes ngayon. So sabi niya, critical daw si Kuya Naldo. So kailangan niya, pero hindi pa rin siya nawawalan ng pag-asa. Kailangan niya pa rin magsakripisyo, magtiis para kay Kuya Ronaldo. Kaya ngayon, pupuntahan ulit natin siya. Bibigyan natin ng tulong galing sa ating sponsor. And maraming salamat po kay Ma'am Carmela Zamora. So kaya ngayon guys, ayan, bibisahin ulit natin si Kuya Naldo. Titignan natin kung ano yung lagay niya. So, siguro kayo na lang tumingin doon. Hindi ko na siya titingnan. Tara. Ay, ana banggi. Makana bang kita eh. Madilim na. Maganda banggi po. Anong balita? Dahil na ako dyan. Ayun, hindi din lang kita. Ha? Hindi na tayo papasok din guys sa loob kasi ayaw kong makita yung ganitong kalagayan ni Kuya Naldo. Hindi na lang ako. Ikaw na lang tayo ikwento mo lang sa amin kung ano yung... Hindi na ako papasok dun sa loob kasi... Kasi alam nyo naman na hanggat maaari ayaw ko makakita ng ganito. Yeah. Anong balita? Ayun, nung Friday, nung Wednesday, nag-follow up, check up kami, lumabas kami ng linggo. Tapos pag-follow up, check up namin, gusto siya ulit i-admit. Kasi nagbaba lahat ng laboratories niya. Pagkatapos daw kasi ng chemo, nagbaba yung laboratories niya. Ayaw niya magpa-admit. Kasi daw kalalabas niya palang, papasok na naman daw siya doon. Lalo daw siyang manghina doon sa loob. Di umuwi kami kasi Friday dapat chemo niya nung Friday. Di daw siya makikimo kasi mababa nga daw yung laboratories niya. Kailangan salinan siya ng dugo. Ngayon pag uwi namin ng Wednesday, nagkontak ako dun sa doktor niya. Tapos pinakita ko sa kanya yung mga laboratories kung pupunta pa ba kami ng Friday para sa chemo niya.
Tapos sabi ng doktor niya, pumunta daw kami para sa sali ng dugo. Salinan siya ng dugo. Nung sinalinan siya ng dugo, yung platelets, tapos sa Lunes, yung pula. So, kinausap na ako ng doktor tungkol doon. Sabi niya, hanggat Anong eksaktong sinabi na malala na daw siya. Malala. wala na pag-asa? Pero gagawa daw siya ng paraan. Gagawa niya ng paraan. Magtatry. Hanggat daw gusto niya, hanggat gusto niya magpagamot, gagamutin niya daw. Pero ang mga side effect, yun nga ay nagdudugo na yung gilagid niya, bumababa lahat ng mga laboratories niya. Pag nagbaba daw yung lahat ng laboratories niya, patataasin. Ganun lagi yung mangyayari. Kaya tinatanong ko siya kung gusto niya pa pang pagamot. Ako daw ang bahala, sabi niya. Sabi ko nga sa kanya, i-clear lang natin lahat ng laboratories mo. Tapos, kung mag-herbal na lang tayo. Kasi pagsaksak ng mga nahihirapan na siya eh. Hindi na mahanapan ng ugat. Hindi siya mahanapan ng ugat. Kung dami-dami sa kanya para lang masali na yung platelets kasi may expired na yun. Tapos, Tinaningan na siya? Hindi. sabi sa akin ni Doc, Basta sabi niya, critical na. malala na. Oo, malala na siya. So, babalik kayo kailan? Sa Lunes? Sa Lunes. Sa Lunes masali ning dugo, tulang dugo. Tapos pagkatapos nun, malaboratory kung okay, ikikimo siya. 1 hour na lang ang chemo niya, kaya lang ang problema, ang magiging reaction sa kanya ng chemo. Hindi, paano yun? Magagastos lang? Sabi ko pag i-clear ko lang lahat ng laboratories niya, tapos i-herbal ko na lang siya. Paano pag hindi dumating, paano pag hindi naging clear yung mga laboratories niya? Hindi Dahil naman nga din sa siya- kondisyon niya. Hindi naman din siya ikikimo. Pag Ay, hindi. hindi clear, hindi. I-ano din yun, i-clear lahat yun. Pag naging clear, saka lang siya isasalang sa chemo. Pasasalinan ko lang siya ng dugo para maging okay ang niya. Ilang bag yung kailangan? Isa lang naman yung bag, kasi 91 ang niya. Mas inagapan nila yung yung platelets kasi masyadong mababa. Gumaling naman sana siya, kaso bumalik. Sana ituloy-tuloy natin yung herbal, no? May ino-offer sa akin yung inner power daw. Iyan, parang daw yung food supplement Yung na, supplement. oo, pampataas lahat ng mga laboratories daw. Kaso in-order, Kailangan paduktukan niyan, te, sa mga herbalist baga tawag niya. oo, herbal mo. Doon na dapat siya paduktukan. Kaso nga, nahihirapan din siya. Hindi ko din siya mapalaboratory diyan kasi hindi niya kaya sa padjak magsakay. Oo. Hindi niya kaya Kaya naman problema ko pagpapalaboratory sa kanya. Kaya kayo Lalo na pag nasa hospital siya kasi tad-tad talaga yung saksak sa katawan niya. Pukol ng gamot. Puro tusok ng karayom. Masakit na naman yung nararamdaman niya. Sabi niya, hindi niya daw kaya. Sabi ko naman sa kaya mo na. Ano yan? Palakasin mo lang yung loob nila. Di mas lalo ka na, lakasin mo yung loob mo. Kung ano yung makakaya natin, gawin natin. Sabi ko nga, di baka madala ng herbal. Yung ino-offer sa akin na nanay ko nasa Laguna. Kaya lang mag-order ako. Ano yung sinasabi? Panonoorin ko din yung mga videos. Kung mag-ano tayo, te, mag-herbal kayo, doon ako sigurado, doon ako sa kilala. Tulad ng yung mga herbal na King's Herbal, yan yung mga kilala. Na siya niya, kaso isang bote lang yung namin ng King Herbal. Yung barley, Tapos may Santi barley. may din kami dyan, may turmeric. Yung Siguraduhin yung, kung bibili ka ng herbal, siguraduhin yung legit, ha. Kasi maraming yan. Maraming fake. Oo, maraming piki niyan. Siguraduhin nyo. Mahirap yung galagay na ganito, no? Pagka mga ganito, halos wala akong maisip, eh. Yung pagkatatag lang kayo. Lahat naman ng tao darating sa ganyang kalagayan.
So ngayon pa lang tanggapin yun na. Kasi Diyos na lang yung tanging nakakaalam kung ano talaga yung ibibigay sa kanyang buhay na. Pero huwag pa rin tayo mawawala ng pag-asa kasi may himala. Andiyan ang Diyos, buhay ang Diyos. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Kahit ganito, patuloy nyo lang lakasan yung loob na. Gusto ko sana makita. Ito parang pahit na pahit yung ano niya, yung paa niya. Tapos yung paa niya, yung ano, manas. Yun lang yun sa hospital. Ito may ipadala si Ma'am ipadala si Ma'am Carmela Zamora at si Anonymous ng 5,000. Kung ang magagawa mo dito, ate, ikaw na bahala dito, ha. 5,000. Maraming salamat po kay Ma'am Carmela at sa Anonymous. Maraming salamat po. God bless. Salamat po, ma'am. Sir, salamat po sa tulong niyo. Herbal na lang po siguro, sir, ang ano ko dyan. Mag-herbal na lang. Oo, tapos pag na-clear na yung ano, pasalinin ko sa Lunes. Tapos sasabihin ko naman sa doktor niya na mag-herbal na lang kami. Hindi na ako papasok ta, ha. Sige, sir. Sa pasensya na. Pero gusto kong mahiling, sir. Gusto kong mahiling. Dawaday ka na mag-video. Magpahiling ka lang sa iyo. Hindi, papakita ko naman sa video yan. Ayoko lang talaga tingnan. Nakakapagsalita pa siya? Oh. Sige. Kahit, Yun, nakakatarang pa siya. kahit nahirapan ako talagang tignan siya. Tignan natin si Kuya. Mahiling na. Yan si Roy. Ah. Okay? Lawan ka. Laban pa? Lawan. Dapat mong kaya nun. Ay, may nagharat sa imo, ano digdo, mga aki mo. Si Ate Martes, oh. Ayaw. Kaya pa. Ano lang, mag-ano ka lang. Pangadji ka lang, ha. Ha, pagpirme. Salamat sa'yo. Marami. Ha? Ay, tayo nga talaga ng Diyos. Kaya nga, dahil ka malingaw, ha. Dahil ka malingaw. Suka mo sa ambot mo. Ayaw. Narahin na mong lugad mo, oh. Ayaw naman. Ayun na. Kaya ko. Malawan ako. Malawan ako, Roy. Salamat. Kaya ko. May mga nagtatabang pa. Kaya, kusugan mo lang ang ambot mo, ha. Ay, Roy. Isipin mo sa mga aki mo naghalat sa mo, ha. Iyak ka. Sa mga pangako mo kayo to, na pag nag-ano ka, pag narahay ka, mangyayari pa ito, ha. Basta magparahay ka, magpakusog ka, ha. May gusto kang sabihin, ano sabihin mo?
Salamat sa nagtaong giyaray kuya. Salamat tumulong. Kaya ako pag-hospital uli. Salamat sa iyo, Roy. Salamat. Salamat na marami. Alawan ako. Sabi ko sa iyo, daw, banggi madigdi kami, daw, matanga daw. Imaaga, madigdi kami, basta kaipuhan mo. Salamat Ano? na Roy. No, kaya magpakusog ka, kusugan mong buhot mo. Kami ka sa magpangadya ha. Inanday mong paglingawan. Yan ang kalingaw sa iyo. Di na kumahari ha. Madumana kami, may dumana pa kami. Salamat talaga ito mo, Roy. Salamat no. Alawan ako. Dumana kami ha.